Okay, magandang magandang araw sa inyong lahat mga kababayan. Uh, Pag-usapan naman po natin ngayon, ito naman pong uh, nauna na sinabi ni Harry Roque na uh, mukhang pinatotohanan na. Mukha pa lang ha, na pinatotohanan. Pero mamaya, naku, solid na ako sa syon nito. Pero ang tanong ko po rito, ano ba ang dahilan o motibo ni Harry Roque? Bakit ipinagpipilitan nito na si BBM po ay addict o addictus benedictus? Pero ang tanong nga, bakit sumapi pa sa unity team etong si Harry Roque? Di ba? Eh gayong alam naman na daw nila. Di ba? Kasi nga ginangaw-ngaw na ni, ni, dating pangulong Duterte. Oh. Di ba? Kasi ako naniniwala ako na ito nagtanong, inalam muna nito na hey Daddy Diggs. Ha? Ba't mo naman sinabi na ano? Eh kakampiyan ni ano ni kakaliado uh, kakaalyado natin yan, kapatid yan ni Amy, Di ba? At siya naman po ay naniniwala na anuman ang sabihin ni Digong, ito ay eh, ano, uh, kapanipaniwala. Di ba? No. Happy birthday nga po pala kaya Pinky M.A. Birthday niya po noong April 9. Yan. Sorry naman, di ko alam. Okay, thank you. Uh, pinaalala mo. All right, so Pasok, Harry, anong masasabi mo? Mukhang pinatutuhanan na ang Pidea Leaks. Paano na 'yan? Well, balikan po no. natin. tatlong dokumento po ang lumabas kay Maharlika. Isang pre-operations report at saka isang surveillance report. Now, bagamat ito po ay um, tinakban kung sinong pumirma, ang sabi natin, mapapatutuhanan yung mga dokumentong yan dahil hindi naman sila electronic documents sa pamamagitan lamang ng original at saka yung confirmation ng taong nakaligda na siya na lumagda dyan. Yung sinasabi ng PIDEA na wala sa computer, bali wala yan kasi hindi naman siya electronic document. Siya ay isang ordinaryong papel na ang proseso ng pagpapatutuhanan limitado sa original at saka yung pagpapatunay ng nakalagda na, na, niya yung nasa papel. E mukhang pinatutuhanan na po nung taong nakalagda sa papeles ang mga dokumentong iyan. Paano po? Kasi po nagkaroon ng two-page letter. Ito po yung mm -hmm. two-page letter na ininabas din ni Mahalika. Ito po, in-expand namin ang second paragraph. Tungkol doon sa mga classified information, tungkol sa mga dokumento ng political blogger na tumutukoy kay Marissa Soriano at politician Bongbong Marcos and others, eh alam ng lahat sa ating ahensya na ako po, nung panahon na yon, ang personal na nag-interview sa <laughs> Confidential Informant noong March 10, 2012 at the IIS office in front of some IIS personnel who were present at the time. Okay, so ito yung sinasabi ni Harry Roque. Okay, so sabi rito, uh, ito sulat po noong April 7 kay uh, Undersecretary Lasso. Ito pong ng uh, Director General ng PIDEA ang uh, katumbas pong rango nito. Basta under, uh, yung mga Director General po, uh, katumbas po niyan ay Undersecretary. Okay, pero alam nyo, hindi po dapat nakalagay ang Undersecretary dito. Eh. Dapat dyan, eh, yung mismo talaga uh, kung ano yung titulong iniakma sa kanya o yung tawag sa kanya kasi yung undersecretary ito po ay kulitin ko lang katumbas okay pero ang kanya talagang title dito is director general okay so rito pa lang medyo questionable na sa akin eh now uh, salutation sir greetings tapos mm -hmm. ang tumigil doon sa pag-a-undertake ng support report eh may pumigil nga doon sa pag a Okay. So, makita ko muna sa inyo yung dokumento. May umi-stop sa akin. <laughs> okay, sabi dito, uh, the undersigned former investigation agent is formally submitting himself to shed light. Okay. Uh, To shed light on his alleged participation in the so-called Pideya leaks. Uh, concerning the documents presented by a certain Maharlika political blogger, which this agency immediately debunks. Some of my Pideya colleagues warned me of the possible consequences of Maharlika's expose. Okay, the underside has no participation. So sabi niya, eh, uh wala akong kinalaman diyan sa paglalabas ng yung dokumento na 'yan ng kanyang uh, ahente okay so tayo kasi hindi natin nakikita kung sino yung pumirma na to eh okay so yun pinong sinasabi rito ni Harry Roque eto puntahan natin yan course concerning sabi niya concerning the classified information relative to the documents that the political blogger is allegedly referring to against actress Uh, Maricel Soriano and politician Bongbong Marcos and others, it is common knowledge at the agency's compound that the undersigned. Ito pong uh, official daw, siya yung uh, official nung uh, gumawa ng mga dokumento, yung nagprepare. Okay? So alam na alam daw yon na siya yung nag-interview uh, doon sa kanilang confidential informant sa CI noong March 10, 2012. Yan, sa IIS uh, office, harap ng IIS person, may mga nakaharap daw na IIS personnel na present at the time. And then, uh, the following day, uh, upon taking the witnesses, okay, sabi niya pa rito, and some IIS personnel who were present at the time and the said interview was reduced to a sworn statement, okay? So meron strong statement ito pong si CI na sinasabi, 'di ba? Ay eh, nagpunta daw, sabi rin sa mga naunang dokumento, nagpunta daw sa kanilang tanggapan at nagsumbong na merong politiko at merong uh, artista at iba pa na palagi daw pong nagbabatak doon sa condominium na 'yon. Ngayon nga pag-aari raw ni Marcel Soriano. Okay. Ngayon, March 10 etong interview at yung uh, uh, Yeah, no interview na to at nagginawan uh, na rin ng sworn statement. The following day, upon taking the witness de deposition, he immediately prepared the pre-ops and the authority to operate for possible casing and surveillance. Okay. So itong tao niya, no, pagkatapos daw na makuha na yung sworn statement, eh nag-prepare na nitong uh, pre-ops And the, yung, uh, author, uh, and the authority to operate for possible casing uh, surveillance po yung gagawin okay hindi po arresto. a process under the PDA manual operations before the conduct of any anti-drug operations okay surveillance hindi ba yung unang mga unang uh, dokumento yun ang sinasabi yung hinihingi na request okay up uh, uh, unfortunately that then deputy director general for operations halted that supposed planned anti-drug operation for unknown reasons then following the guidelines on the document security all the acquired classified documents were securely placed in a folder with a blue cover sheet confidential Ang tanong, nasaan yung cover sheet na yan? Okay. containing pictures of some personalities while using suspected illegal drugs inside the suspected high-end condo unit and the sworn statements given by the CI, including the memo dated March 10, 2012, addressed to the uh, DIIS. Okay. At tanong ko nga rito, uh, bakit sila magsasagawa ng surveillance? Simple lang, para masiguro nga nila 'di ba? Sabi, para masiguro nila na legitimate yung information. So hindi po nangangahulugan na merong sworn statement naturally eh, ang uh, informant magbibigay ng sworn statement. Kasi siyempre, 'di ba? May mga yung mga informant nabubuhay po yung mga 'yan sa mga pabuya. Yung iba sa kanila nagiging milyonaryo talaga kapag big time lalo na kapag ka mga mga talagang big time na at mga bulto-bultuhan. Now, meron namang iba, may ipatatrabaho na tao para sirain ang reputasyon. Diba? So, pwedeng meron sabihin na, andres, ganito. Diba? Eh, nakikita ko, nagpupunta rin lagi kasi ganito ginagawa nila. Pero hindi ho nangangahulugan na ganun na. Kaya nga, uh, dapat ang maipakita nila rito is yung CCTV. Maipakita nila rito ng konkretong ebidensya na talagang, uh, magko-corroborate dito at magre-recreate ng istorya ng sinasabi nitong CI nila. Hindi nangangahulugan, kahit na yan pa ay uh, notarized pa yan, hindi po nangangahulugan na yan po ay totoong-totoo. Ha? Na yung tao, kesyo eh, pwedeng makulong kapag ka nagsinungaling. Eh, yun naman po ay eh, kapag dinimanda pa eh, ng perjury. Diba? <coughs> Ngayon, yung sinasabi nila rito na eto yung uh, nahinto yung operation. Now, ang itinuturo nila rito ay si Pakito Ochoa. Hmm. Yung, yung pre-operation report at saka yung surveillance report, eh may pumigil nga doon sa pag-actual lusob no? doon sa kondominium na high-end sa Makati. At uh, pinangalanan niya kung sino yung mataas na opisyalis ng PIDEA. Parang isang mataas na opisyalis ng PIDEA ang pumigil doon sa pag-undertake ng actual operation. Ito. Ibig sabihin, totoo ang mga dokumento na noong 2012 ay eh, nagkaroon talaga ng ebidensya ang PDEA sa pamamagitan ng, ng isang confidential informant na gumagamit ng... Di ba? May conclusion na kagad si Harry Roque na totoo yung as if ito'y legitimate. <laughs> Alabo naman nun. Hindi ko, ulitin ko lang, hindi naman ko mo sinang ayunan niya na... Ay, sinang ayunan, hindi naman ko mo mayroong dokumento, may nag-prepare, may ganun. Di ba? Eh, isa pa, hatig na ninyo eh, ang evil intent dito. Sinasabi doon na kung uh, lahat ng mga dokumento na naiprepare nila, yung mga na-acquire nila, pictures and everything, lahat-lahat, natuloy man o hindi ang proseso nila o yung operation nila, eh, hindi po lalabas, nandun lang sa PIDEA. Now, ano po ba ang punto ko rito? Ha? Ito ho, naniniwala ako na ito po'y hindi po nila ipinuslit galing ng PIDEA. Bagkos itong dokumentong ito ay dati ng kinikip ng tao. Okay? Kung anong purpose noon, sa tingin nyo, ano ba, pera-pera? O, kasi, ba, tignan nyo ha, noong panahon na yan, 2011, uh, fourth quarter, Senator Senador si PBBM hanggang 2012 the first quarter senador siya. Ang pinag-uusapan po dito na mainit ay ang corona impeachment. Okay? Now, ano ba ang nangyari? Balikan lang natin tong corona impeachment. Bakit ba si corona ay na-impeach? Okay, tanong ko sa inyo, bakit ba na-impeach si Corona? Hindi ba dahil sa pagsang-ayon niya. He was a, the chief justice eh. Pagsang-ayon niya doon sa mga recipient ng uh, agrarian sa Hacienda Luisita. Na kung saan eh tinamaan po ang Hacienda uh, Luisita ng pamilya ni Ninoy Aquino. At alam niya naman, merong ganyang ugali si Pinoy na Vengador. Okay? So, yun nga yung sinasabi dito ni Renato Corona. Ginagapang sa kanya, na, sa opening niya, kinukwento niya yan, sa opening remarks niya na almost 30 minutes, ginagapang sa kanya na huwag paburan sa paraan ng uh, ibasura mo or itenga mo, at least, di ba? Huwag, huwag paburan itong mga magsasaka. Yan. So, binutasa nila si Corona ng salen. <laughs> ba? Diba? Kahit na, ah, napakaganda yung sinabi ni PBBM dyan kung bakit ina-acquit niya itong si Corona. look at the timing, ha? So, uh, March, ba? Diba? Uh, binaba na yung, uh, yung decision dyan. Pero alam naman na rin po nila, basis sa mga linya ng mga pagtatanong, eh, predicted na talaga na ito pong si PBBM ay hindi po sasang-ayon sa trip ni Pinoy. Magkano nga ho yung bayaran sa kanila dyan noon? Meron 'yan eh. I-deny vault 'yan no nito ni Bong Revilla, nila um uh, sino po iba diyan, Jingoy. Deny vault nila 'yan kung paano yung bayaran. And uh, Marohas. 'Di ba? Naalala 'yon? Kinukuwento 'yan ni ano ni uh, Bong Revilla how he was hijacked by Marohas. Dala siya kay Pinoy sa Malacañang. Oh. Ngayon, ang ibig kong sabihin dito, nung time na yan, uh, tumitira na rin to ang pagpapasira ng 50 million, tama ka, Sir Paul Villanueva. ba? Diba? Tumitira na po silang sirain itong si PBBM. Bakit? Multiple reason. Pero ang pinaka-importante nila rito, magawa'y masira nila itong uh, imahe niya, ha? kasi, umuugong din po noon na ang posibleng ipalit na kandidato pagkapanguluhan, hindi ba si Chris Aquino? Naalala nyo yun? Hindi naman kasi pwede si BAM. Oh. Di ba? pinag usapan noon yan eh, Chris Aquino, para continuous, may continuity um, ng um, Aquino, Pamilya uh, Aquino, o Kuwanko Aquino, ang mag handle ng ating bansa. Ating bansa. So ngayon, ang tanong uulitin ko lang. Kung legitimate ang intensyon nung gumawa ng pre-ops doc docs na 'yan, ha ah, bakit meron siyang kopya? He was actually fired November. Bakit siya natanggal sa pwesto? 'Di ba? So, balikan natin yung uh, naunang documentary. Ito. Mm -hmm. niya John, please be informed. that immediately upon his reassignment. Uh, he was not fired, but he was terminated. okay, his reassignment from iis to the roncr and up to his termination. okay, in november 2013, he had no access to all case folders containing classified information. He stored in kept in the intelligence and Investigation Service. Harry Roque, sana naintindihan mo tong maigi. Ah. Ito, ang sinasabi niya ay magmula po nang mawala ito sa trabaho na tsugi. Wala nang access. Mga kababayan, 2013 yan. And now, di ba, is 2024. O sabihin na natin 2023. 10 years? 'Di ba? Eh baka po siya, hindi nakilala yan diyan sa PDEA. Paano makaka-access? Now, napakadali po kasi sabihin na wala na, ginurgor na nila yung mga dokumento. Eh, paano kung wala naman talagang dokumento? At bakit ipinagpipilitan ni Harry Roque yung digital-digital? Uh, e -digital? eh putragis, ba't hindi siya pumunta sa NSO? at kumuha ng birth certificate niya na isinulat manual pero makakakuha ka ng digital copy. Di ba? Hmm. Oh. Kayo, nasubukan niyo na kumuha ng birth certificate? Hindi ba't digital? May mga, may mga serial serial number sa gilid? Oo. Digital copy na yon. It was photocopied, saved as PDF, file, uh, PDF uh, file para hindi pwedeng ma-modify ng kahit na sino. And then, they stored it in their database. So, ganun din po itong uh, database ng Tidea na kung saan pagmamayari pa nila magmula ng 2003 conception ng Tidea, lahat po naka-stored ang information. So, sabihin man natin na ito ay... Uh, uh, No? Pero ang totoo, may computer na po noong panahon na yan. Hello! 2000, uh, college pa ako nagsisimula na ng digitalization. Kaya meron na kaming ginagamit noon sa uh, University of the East na uh, tawag dito, yung kulay itim lang, parang photocopy. This document, nakikita nyo, two color lang. Yung papel at yung ink na itim. Pero sa fiber sa ano sa microfilm ang makikita nyo po ay baliktad lahat ng itim diyan puti at pag print po ninyo pwede pong print yon okay so yun ang simula naka microfilm tapos dyan, naging digital na makakakuha ka na uh, by just uh, typing few keys like a uh, keywords or serial number if you have or any anything na direktang tata uh, magkoconnect magko-connect doon mapo up mo yan at maipiprint mo Okay? Now, uh, ito. Palik natin si Roque. Ang, da ang ating presidenteng BBM sa isang high-end condominium sa Makati. Ito ay kinoroborate ni Presidente Duterte nang sinabi niya sa Davao na nakakita siya ng ebidensya galing sa PIDEA na gumagamit na pinagbabawal na at gamot ating presidente. Ngayon, pinatutuhanan na po ng ahente na gumawa ng pre-operation report at yung surveillance report, ang mga dokumentong yan, kinakailangan sumagot na si presidente. <laughs> Gago talaga eh, no? Harry Roque, ikaw lang yung sagot ng sagot kasi ikaw yung naniniwala. <laughs> Ito lang eh, challenge lang, Harry Roque, yun bang pagmamariwana, hindi bawal. Bawal! Diba? Bawal yan. Ano bang mariwana ginagamit ni Digong sa malakanyang O, umamin siya. To keep him alive. To keep... Di ba? Pogi, pingin coffee. Ay, sorry. <laughs> Coffee's life. Uh, I asked my son. Sinunda ni Tinay. Uh, ngayon, lan, uh, wala ako tuloy pang-gamit Okay, kailangan daw pang sumagot. 'Di ba? Ba't kailangan sumagot? Ito na nga lang eh. Ah. Uh, matagal na pala ninyo ito kanyong alam. Bakit hindi nyo nilabas nung kampanya? O maging nung panahon ni Digong ni ni Digong nung siya yung pangulo. O maging nung panahon nito ni uh, Pinoy bakit hindi ito nilabas? 'Di ba? Pero nagsimula na ang de sa integrity ni PBBM. Bakit? Ha? Eh kung tutuusin ha, kung tutuusin lang. Malaki-laki ang laban nila noon na sirain si BBM sa ganyan. Hmm. ba? Diba? Kaya lang at the time kasi, ano na eh, inaayos na po ni, Pina yung, ni Pino yung kanyang, kumbaga reserve lang ito. Reserve lang. Diba kung sakaling si BBM ay merong uh, uh, sabihin natin, hindi magandang magiging uh, aksyon laban sa kanyang administrasyon. Eh kaya lang hindi naman po naging bastos si BBM eh. 'Di ba? Oh. Hindi naman naging basto sa panahon niya, hindi naman din po inaway ni BBM ang administrasyon ni Pinoy. Pero gaya ng sinasabi ko sa inyo, hindi po nawawala ang pagsira sa reputasyon ni BBM Maging ni Amy Marcos. Sipin nyo na lang si Amy graduate ng law. Pero sinasabi nila ng marami nung nakaraan 2019, wala yung record sa UP Diliman na naglo. Until, eto pong si... At wala ka makukuha na record. Oh, Di ba may mga patunay no na walang record talaga si Amy? Hmm. Ngayon, eto pong si Guanson lamang ang nagpatotoo na meron pruweba at siya. Kasi hindi lang sila classmate, seatmate pa. di ba? Diba? Sabi, joke lang yung mariwana. ba? <laughs> diba? Ay, nako. Sabi nga niya, to keep him awake eh, diba? nag siya. Oh. Yun ang problema eh. Uh, saka biglang sasabihin, now, I'm just fucking kidding only. ba? Diba? Kaya ang China tuloy, eh, nauulol sa galit eh dahil sa kanyang pinagagawa. Kaya siguro hindi rin siya sineryoso do sa kanyang uh, sa kanyang mga um, hinihingi sa kanila. Eh mo, 380 ba 'yon ng mga project? Oh, inaasa sa kanila ni Digong. Oh, siguro na realize in China tang inang to. Abusado. Pinatagay lang natin dito. Nagbiro ng gawing probinsya tapos eh lahat ng development ng bansa niya iasa na sa atin. <laughs> Oy, balikan natin si Harry. Sumagot, yan po ay pag-amin na sa mga nilalaman ng mga dokumentong yun. Not always. Ano ba nilalaman ng mga dokumentong yun? Meron silang informant na palagi nagpupunta sa isang condominium unit sa Makati itong dating itong ating presidente kasamang isang babaeng artista na doon sila tumitira ng pulburon. Mukhang ito'y pinatotohanan yung paratang ni Presidente Duterte na gumagamit talaga ng pulburon ang... Si halatang halatang ano to eh, planado eh. No. So, si Digong yung bumanat ng ganyan, tapos sa binawi ni Digong, di ba? Tapos latag na naman nila. Lagi lang nila nilalagay si Digong sa safe side. Pagkatapos bumomba, okay, lilinisin linisin mo ng bunganga mo at baka madampot ka ng pulis sa paninirahan puri. Kami ngayon ang bibira. Yan, yan ang trabaho nila, Roque. Di ba? no. So, sinang ayunan daw yung sinabi ni Digong. Enak po putya, binawi nga niya yung mga pinagsasabi niya eh. Oh, tapos eto lang ang nag ito lang hindi man lang niya makundena bakit binabawi ni Digong ang kanyang salita. Kasi po everything was planned. Okay? Mag, mag magbubuga, babawiin si roke ang magtutuloy. Bakit? Kasi yung paniwala nila, ang sambayan ng Pilipino ay sumasambaring kay Digong, hindi lamang po kay Kibuloy. Ating presidente siguro kung nakalipas na yan, eh pwede naman patawarin ang ating presidente. Pero ang tanong, dahil alam naman natin nakaka-addict talaga yung pulburo na yan, hanggang ngayon kaya ay gumagamit siya. Sa akin, importante... Look at the insinuation. <laughs> ha? Kasi nga naman ang tagal na nun eh. It's been a decade. At wala namang patunay talaga. ba diba? Na totoo yung kanilang allegation. At questionable nga eh. At isa pa, ha? Vice mayor lang si Digong noon, pakikitaan siya ng PIDEA, ng dokumento. Putragis ibig sabihin. <laughs> 'Di ba? Ah, ang malamang sa ganito ito eh. O, oh, boss, meron ako dokumento. Laban kay Marcos. Butang ina magano 'yan. <laughs> 'Di ba? Kaya nga sabi ni Digong do noong January 28, hanapin ko nga yung kopya ko niyan. Hindi naman ako kumuha niyan, pero anjan lang 'yan. So, ibig sabihin, uh, wala siyang physical na kopya, pero alam niya na meron po talagang ganyang dokumento. Kasi nga, may pumunta daw sa kanya noon nagpakita ng dokumento. Pero sana bilang fiscal, naisip niya. Uh, how PIDEA, di ba? Record keeping works. <laughs> so, ginagaya lang nila sa mga opisina nila sa LGU, pwedeng kahit sino bumunot ng folder. Di ba? So dito sa paliwanag nila, lumilitaw, ang mga dokumento ng PIDEA, pag na-accomplish siya lahat-lahat, nakasubmit lang ito. At doon ay safe ito. Hindi po pwedeng balik-balikan. Di ba? Hmm. Yun na nga lang walang control number eh. Questionable na eh. Hmm. Bigyan ng kasagutan yan dahil yan <coughs> ay isang impormasyon na nakaka sa pang-araw-araw ng buhay ng mga Pilipino. Mang araw-araw na buhay ng mga Pilipino, eh, ikaw lang ang chismoso eh. Sa mga chismoso, araw-araw talaga epekto niyan. Anak lang po siya, pulutan niyan eh. Di ba, Harry? Hmm. Eh? Yung pala, kung sa ay high at nasa influence ng pulburo, yun kaya so, ay gumagamit siya. Sa akin, importante bigyan ng kasagutan yan dahil yan ay isang impormasyon na nakaka sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Mantakin nyo, eh, kinakalad ka tayo sa gera, yung pala kung sa ay high at nasa influence ng pulburon, ay tama ba yung desisyon niya? Mantakay niyo, nyo, sinusugal niya ang buhay ng mga Pilipino, mamamatay sa isang gera na hindi natin mapagwawagian, eh yung pala, merong influensya ng droga, kanyang pag-iisip, kaya naman pala, nangako rin ng 20 pesos kada kilo. Yan naman po hindi ko. <laughs> Di ba sinungaling talaga si Roque? <laughs> hindi sinasabi na conclusive na siya gumagamit na nga. Ng... Nung una, paliwanag niya dyan, hindi po yan pangako ng Pangulo. Yan po <laughs> Yan po ay isang pangarap. Aspiration. <laughs> Nung di na nakapwesto, naubusan ng pwesto, ayan na. droga. <laughs> Pero kinakailangan magsalita na siya. Okay. Kung hindi magsalita ang Pangulo rito, ano kaya ang magiging reaction nila? ba? Diba? Ano Anong gagaw gagawin nila? Kasi kapag ka nagsalita ang Pangulo, ito gagawin nila dyan. Maglalabas yung mga yan ng mga peking mga ebidensya na naman, ng mga tao. Hmm, na, parang, may lilitaw na, ah, hindi ho totoo yung sinabi ng Pangulo. Katunayan, isa ako sa mga kajaming. Sinungaling yan. Oh, yun naman pala. May nagsabi na naman punto totoo dito. Kajaming niya pala. Kailan kayo lang tumira? Kanina po. O, oh, kanina lang pala. O, oh, impeach na to. Betrayal of public trust. Yan po kasi yung target nila. Uh, is to force PBBM para naman magkusa na bumaba. Diba? Takutin, pressurein ng pressurein Eh kung ihawin kaya natin tong mga to. <laughs> hindi po pwedeng manahimik. Either okay. umamin or pasinungalingan. Kung pasinungalingan, hindi lang salita. Kasi kapag nagsalita, mapapa, mapapadali ang trabaho nila. Hindi man nila magawa ngayon yan. They are expecting this coming 2025, Uh, papasok yung mga kongresistang uh, alaga o bayad ng China, well-funded. Kaya nga si Amy isinusulong, payagan nyo ang klase ng kampanyang kayang ibigay ng mga mapiperang kandidato. Bakit? Kasi po yung mga papasok na kandidato, maaring hindi kilala, maaring dating laging talunan pero pababanguhin ang sarili nila sa pamamagitan po ng mga magagarbong advertisements, yung mga isinasabit-sabit nila dyan. bakay pati bahay natin, hindi na natin makilala kung alin ang bahay natin sa dami at lalaki ng mga ididikit nila o ilalatag sa mga dingding ng mga tarpilin with bling-bling pa. ba? Diba? Hmm. Kasi nga po, para yan, mapaboran yung mga China candidates. Kasi kailangan nilang makuha ang Kongreso sa 2025. Lalo kailangan nilang makuha ang three-fourths man lamang, at least, ng uh, Senado natin. Oh, so meron na tayo kumpal ng mga Senador ngayon, dadagdagan lang nila yan. Para talaga daging impeachment court, no, tragis, maka day 2 pa lang, baba na si BBM. Diba? Da, ano, dadramahan din nila ng walkout, parang gano'n. Gaya kay ERAP. Ayoko talaga ng Presidenting. Hadik! Kaganyan na yung mga yan. Ah, Kachira sa reputasyon natin. Pinaghirapan natin to. Nakakahiya natin din yung senador. Kaganyan yung mga kung mga senador natin. Nap napagkikita ko ng mangyayari eh. Kapag uh, nagsalita si BBM, sisiraan lang nila yan. Yung sinasabi ni Rocky, baka naman pwedeng patawarin. Ako, wala sa intensyon nila yan. Pero nasa bokabularyo. Nagsalita lamang. Kasi mm -hmm. mayroong mga confidential informant, informant at may mga taong gobyerno na talagang nag-casing na sa kanya. Kinak nag-casing na daw. <laughs> Takina Roque. Humihingi pa nga lang ng authority. Nag-casing na kaagad. Ah, Nag-surveillance na kaagad. Mm. Kailangan talaga magpa-drug test. At syempre, ang sabi nga ni Maharlika, yung drug test ni Presidente, Okay, sabi ni Sir Carlos, if the accusations of Maharlika is true, it would be a good leverage for then Senator BBM to vote for the impeachment of Corona or to destroy PBBM. Tama, di ba? Oh. Sabi niya, eh kung totoo yung uh, allegation na, na yung sinasabi ni Maharlika na uh, panahon pa ito, kasabayan pa ng Corona impeachment, eh totoo. Di mapay pressure. Kasi nung time na yan, si, maalala ko nga pala, si Pinoy, nag-iipon ito na masiguro kick out talaga si Renato Corona. Kaya nga si uh, Bong Revilla eh, kinid na pa daw siya ha. Ni ano ni Marrojas ipinag-drive. Oh, tapos dinalaki Pinoy. Tapos binayaran sila 50 million. Tapos inimpeach nila yung tao. Mga bayaran ng mga diputa. At gagawin din nila po kay BBM yan. Maniwala kayo sa akin. Gagawin nila yan. Hmm. Hey, thank you, sir. Harry, pasok. Eh, unbelievable naman dahil the whole process took two minutes. Samantala yung mga drug test at ibang mga personalidad, kasama na si VP Sara, Toby Chanko, at saka kailan lamang si Vic Rodriguez, oras ko ang inaabot bago magkaroon ng report pagdating sa drug report. Transparency, Mr. President. Okay. Tanong ko sa inyo, mga kababayan. Uh, in regard to the uh, drug test, okay, um, uh, may requirement ba? Dapat mahaba ang oras? Diba? Kasi wala, uh, ako talaga, tingin ko naman, wala naman talagang requirement na haba ng oras eh. Uh, mas gusto ko nga, yung mabilis lang eh, makuha na yung resulta. Pero like what I've said, kapag ka uh, government-related yan, nako at maraming mga pasyente, talagang magtatagal yan. Di ba? Hindi katulad ng kapag kapribado at uh, napakamahal nang singil pero hindi naman po sapat na dahilan para ipagkanulo nila ang kanilang mga lisensya lalo't kilalang tao there's a possibility na i-double check yung inyong findings at uh, nagkataong pag ninyo pwede kayong matanggalan ng lisensya di ba e eh kung yun palang taong nagtest yun, yung yung uh, nasa laboratory na nagtesting yun pala pinaghirapan niya nag supporting siya para lang maka-graduate 'di ba? Para maging medtech tapos ang mangyayari eh dahil lang diyan. oh, na pinake matatanggalan ng lisensya. I don't think ipag i ipap, ipap, papangahas nila, itataya nila yung kanilang titulo. 'Di ba? Yung degree nila na pinaghirapan. Hmm. Para paboran lang si PBBM at palitawing negatibo. Panahon na para magsalita. Kasi po Wee. ang nakalali rito <laughs> ay yung pagtiwala sa inyo ng taong bayan na kayo po ay Sige, tiwala ng taong bayan. Ang totoo niyan, yan po yung gagamitin nilang pang-atake. Sirain nilang mag-deny si BBM, umamin si BBM, isa ang ending nito. Ayun Ay, naman pala eh. I impeach nyo na. <laughs> At pag hindi na ako ng impeachment, lulusubin nilang Malacanang. That's the plan C. <laughs> diba? Kudeta. Okay. Ngayon, pinalilitaw po nito ni Harry Roque na kapag ka two minutes po, eh, uh, kumbaga, peke ang, uh, to, uh two minutes. Uh, okay. So, may pakikita ako sa inyo na mga tagto two minutes lang po ang drug test results. Okay. Gusto kong husgahan ito ni Harry Roque ng mga peke. Ito ha. Ah. Uh, unahin natin ito mismo kay PBBM. Uh, ito kasi yung dini-dispute nila eh. Okay. Yan. Okay. So rito, uh, two minutes. Di ba? Yan. Saan yan? St. Luke's. Okay. Anong taon? 2021. Okay. Ito po, si Rodolfo Albano, kumuha rin po ng test. Diyan rin po sa St. Luke's. Privado. Okay. Ang taon, 2016. 2 minutes din po. Tama ba? 49. Oh. 50. 51. 2 minutes. ba diba? And one second. Ito kay PBBM nga eh. Hmm. Diba? Two minutes and 54 seconds. Mas maikli ito. Harry Roque! Labas ka nga rito. hari ito. Uh, Harry? Harry? <laughs> diba? So, peki ito kay, ano, kay Congressman Albano? Hmm. Ito pa. Uh, si Timothy Yap. Kailan ito? 2016 din. Oh. Kung saan naman po, ah, high, pre high precision diagnostic ito. Hmm test kit din po, pareho nung kila PBBM. Test kit. Dito kay Albano, test kit din. Okay? Eto po. Two minutes din. Hari Roque, anak lang po siya. Anong pinagsasabi nyo ni Maharlika? ha? Ah, ipasampal ko kayo kay Glenn Chung eh. <laughs> oh. Kapag ka two minutes, questionable. So, etong uh, test, etong uh, kay Timothy, ah, Peki din. O, pineki din. Ganon. Kagaya kay Albano gusto ko sabihin nyo yun, mga, mga jutang kayo. Dahil hmm. well, two minutes lang, ha? Okay, eto yung kay VP Sara kasi daw po oras daw binilang. Oh. Eh po, tragis na yan. Eh kung maraming gagawin, alam nga namang unahin, di ba? Bakit hindi ho kasi po pwedeng uh, gawin nila kung sino yung malakas, sino yung kilala unahin nila? Kasi ho, yung mga specimen na yan, nag expire po yan. For example, yung gems kong kinento ko sa inyo, oh, baka pagka nagtagal ng ilang oras, di ba? Chocolate na yan. No? Oh, <laughs> iba na amoy. Hmm. Baka may monster na sa loob. Di ba? Yung bacteria, eh, Godzilla na pala. Hmm. Kaya kailangan, susundin nila. Kung oh, alin ang nauna, first in, di ba? First out. Hindi pwede yung uh, sino yung sakalam at kilala. Oh. Ito pa, kay ano, Attorney Vic. ba? Diba? Ang tagal din daw. Putra, oh, guys, kung ito lang dalawang ito basihan, dapat si Harry Rocky pa testang ng utak nito eh. Do so, sa mga pinakita ko sa inyo, maliwanag na maliwanag. Oh. Ito pa. Ah, high precision din. Mm. Two minutes lang din. Itong kay Carlos Diego Cuervalo Isaga. Hmm. Diba? Test kit din ang ginamit. Oh. Sino nagpa-drug test sa kanya? ABS-CBN. Hmm. Pang-employment kasi ito eh. ba? Diba? Oh, ito naman, kay James uh, Reed. Hmm. Two minutes din. High precision diagnostics din. Paano ba yan? Ano to? Attorney Vic? Attorney Vic? <laughs> Makang kayo kayo ni La Daddy Diggs, ni Maharlika, uh, at ni Harry Rocky, kailangan kayong i-drug test ta ah. Kapag two minutes, peke. Oh. Di ba artista yan, si James Reed? Hmm. Oh, pa, kay Toby Chanko. Na sinasabi nila, Roque, dapat daw katulad ng kay Toby Chanko. Bakit? Kasi po, eto ho pinakamatindi pang Guinness Book of World Record. March 22, ni request. Okay? O transaction. Yung report time, naging April 15, 2011. Diba? Dapat daw po ganyang katagal, hayop. <laughs> kapag ka tumagal naman ang pecha nung kay PBBM, sasabihin nyo na naman, alam nyo po yan po ay peke, kaya po tumagal. Katunayan, meron nga pong iba, dalawang minuto lang. Dahil po ang mga uh, specimen kumukupas, parang relasyon nyo. Kaya kailangan po mabilisan ang pagtitesting. Naku, kapag ka nagtagal, siguro po yung magtitesting, palingon-lingon pa ng ganun. Sabay amoy pa, gano'n. Titignan kung totoo, tapos pipikiin niya po. O. Oh. Yan man nasasabihin nila kapag ka mahabaan. Di ba? O. Oh. may Nagkaroon po ng ample time. Yun po nga, uh, doktor dito na pumirma, mga kapatid. Pineki po ito. Naniniwala po kong pineki. Maniniwala lang ako hindi to pineki kapag kayong testing, sinabunutan, at ginawa sa publiko ang pananabunot. At dun po ay tinesting. Ilang buhay ito. Kahit anong gawin ng presidente, lahat yan may mali. Kahit na nasa publiko pa, sasabihin nila, mga kababayan, no, kinunan po nang ihi ang presidente. Meron pong host na nakakabit. Ha? Nakapkapan po siya. Wala po siyang nakalagay sa kanyang katawan. Pero, posible po na nakatanim na po yun sa kanyang yagbaduduls at may remote access. <laughs> Nakapag siya po ay ihi. Ah, Wiwi po ni Sandro ang lalabas sa kanyang putotoy na hindi naman po natin na-examine personal ang putotoy ng presidente kung dun ba talaga nang gagaling ang Wiwi na tinesting po kaya po dapat ako ang magtesting Ay, naku, kasi so, saan mapupunta itong ating uh, content ngayong araw na to Ari Roque <laughs> Susmar Diba? Alam nyo, normal po sa amin, etong ganitong five folds sa uh, drug test. <laughs> yan. Ay, hindi lang ako nakakuha ng kopya ano na nun eh. ah, uh, yeah, gusto nga nila panoorin pa eh. Bakla eh. <laughs> <laughs> yeah. ako ay nasa call center, ito ko nakwento to sa inyo ni, ano, eh, ni Go Philippines eh. Normal sa amin yan na kami taon-taon. So, there was a time na na-skip ko yan eh. So I was asked na magsasa papasok ka lamang wala well, Genpak. Papasok ka kapag meron kang dalang uh, fit to work galing dito sa ano sa doktor. So punta ako ng doktor, may dala ako. Pero kailangan pala meron ako ng yung annual uh, physical exam. Okay? Ang hindi ko kasi na-provide doon, yung ihi. Eh sa hindi ho ko maihi at matae. So, ang ginawa doon, pending ito. Pero yung iba, nakasubmit na yung baga ako, may nag pa. O, sa baga ako, hi, gumagano pa. Na, naka Nakaganon, o okay daw. ba diba? Normal sa atin yan, pre. No. Ngayon, ah uh, pumunta ako ngayon sa, ano, dyan sa may show boulevard. Ito na, pagpunta ko ng ng kumpanya, pagpasok ko. Tangina na una pa sa akin, na agad yung resulta. <laughs> Sabi ko, ah, dumating po ko, ito po yung pinirmahan doon, no? ito po yung katunayan. Okay, nakuha na namin yung result. Ah, oh, agad-agad, oh, oh, ano, uh, real time, dumating dito sa amin. Bakit? Kasi po, kukunin lang yung uh, drops ng Wiwi ko, sakit diba Para ma-detect kung may cocaine, ecstasy, methamphetamine, merong morphine or tetrahydrocan. Kung ba ay nagmamariwana. Kasama pa nga yung test ng ano eh, uh, HIV testing kasama pa. Sa akin, negative naman. Okay, tanggapin na namin ang fit to work mo, hayop. <laughs> Na-absent ako ng isang araw dahil lang di ako makawiwi. Kaya mula nung natutunan ko na yung leksyon, kapag araw ng medical check-up, kailangan taintay ka at nailabas mo na ang kapiranggot mong kukunin lang, nakuha mo na at ihing-ihi ka sa oras na kukunan ka na ng specimen. Ay nako. Ito pinagsasabi nila Harry Roque. Sus ko, naalala ko lang, noong panahon na to, kasagsagan ng impeachment trial ni Corne Renato Corona na kung saan dinudurog eh, ng Pinoy administration ang mga hindi sumasang-ayon sa kanya. Okay? And again, uh, bago tayo mag-end dito, tapos lipat tayo sa next topic natin. May isa pa tayo. Pero again, batiin ko lang aking mga kaibigan ulit. Sir Ismenyo Rondal, bar ng Barangay Napo, Bado, Kilocos Norte. Uh, happy viewing po sa inyo. Special message from your daughter-in-law who's a friend of mine ah uh, hindi ko, ay, hindi, parang nagkaklase yata kayo nito, uh, Go Philippines. Ni, mga teacher, ito. Yung grupo ng mga teacher. Okay, and then, sa birthday girl po, kay Marge. Yan, happy birthday. Okay. At syempre, noon po sa nag-message sa atin, ang na nag-aalala, kay Mark Loria. Sir, magandang-magandang araw po sa inyo. Happy viewing. Okay. So, next uh, topic tayo.